Kalunos-lunos ang itsura ng 11-month-old na baby na ito matapos sa mabiktima ng iligal na paputok na pikulo. Lapnos ang kanang bahagi ng mata ng bata makarang madamay lang ng paputok na sinindihan ng iba. 76 years old naman ang pinakamatandang biktima ng paputok matapos sa sindihan ang kuitis sa kanilang bahay sa Ilocos Region. Ilan sila sa dahilan kung bakit pumalo na sa lagpas 200 ang bilang ng na mga naputokan sa bansa. Sa datos na health department sa lagpas 200 na kaso, 116 sa mga ito ay naitala nitong pagsalubong ng bagong taon. Karamihan po ng naputokan ay yung actively nag involve sa pagpapaputok. Marami due to legal fireworks. So itatanda nyo ha, yung sinabi namin, even if they're legal, meron pa rin silang panganib or danger. Kung tutuusin, mas marami raw ang bilang ng mga naputokan ngayon, lalo't ito ang unang salubong sa bagong taon nang walang pandemya. Nananatiling Metro Manila ang may pinakamalaking bilang ng mga nabiktima ng paputok sinundan ng Central Luzon at Ilocos Region. Naka-injure ng mga paputok in descending order. Quitis ang number, number one. Uh, five star, illegal po yun. Boga, illegal po yun. Piccolo, illegal din po yun. Whistle bomb, plapla, illegal din po yun. Luces, fountain, triangle at yan ang mga ng may tala rin ang tatlong na amputate o naputulan ng bahagi ng katawan dahil sa paputok habang may natila rin nasawi dahil sa ligaw na bala. Dahil dito, muling nanawagan ng DOH sa mas mahigpit na pulisiya kontra sa paputok. Ito pumapasok yung mga batas natin. Nakita nyo yung listahan ng mga paputok na naka-injure ay illegal pa rin. So ibig sabihin nun na nabibili pa rin ng ating kababayan hindi na Department of Health ang mga niyan, ang ating kapulisan at ang ating mga lokal na opisyal. Kailangan mahinto yung pagbenta ng mga illegal na paputok at paggamit ng illegal na homemade. Yung boga kasi homemade, hindi naman binibenta yon So dapat mapagbawal yon Habang asahan daw ayon sa DOH na mas tataas pa ang bilang ng mga nabiktima ng paputok. Samantala sa assessment ng PNP, naging mapayapa sa pangkalataan ang pagsalubong sa bagong taon.